Ikalabing-tatlo ng Setyembre, Biyernes, ang paggunita kay San Juan Crisostomo, obispo at pantas ng Iglesia. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Sinabi ni Yesus sa kanyang mga alagad ang isang talinhaga, "Pwede nga kayang akayin ng isang bulag ang isa pang bulag? Hindi ba't kapwa sila mauhulog sa kanal? Hindi higit sa kanyang guro ang alagad, magiging katulad ng kanyang guro ang ganap na alagad. Bakit mo tinitingnan ang puwing sa mata ng iyong kapatid at hindi mo pansin ang troso sa iyong mata? Paano mo masasabi sa iyong kapatid, "Kapatid, pahintulutan mong alisin ko ang puwing sa mata mo"? Gayong hindi mo nga makita ang troso sa mata mo. Mapagkunwari, alisin mo muna ang troso sa mata mo at saka ka makakakitang mabuti para alisin ang puwing sa mata ng kapatid mo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, bakit mo tinitingnan ang puwing sa mata ng iyong kapatid at hindi mo pansin ang troso sa iyong mata? Tanda ng batas ng pagmamahal ang pagtutuwid sa kapwa nating nagkakamali. Sa ganitong gawain, mahalaga na maging mulat din tayo sa ating mga sariling kahinaan. Ngunit hindi kailangang maging perpekto tayo katulad ng Diyos upang maging epektibo ang ating pagpuna at pagtutuwid sa kapwa nating nagkakasala. Mahalagang maging malinaw sa atin ang ginagawa nating pagpuna ay itinutulak ng malinis na hangarin para sa kabutihan ng taong itinutuwid natin. Sa gawain ng pamumuna, pagsikapan din nating pagtugmain ang ating sinasabi at ang ating mga ginagawa. Hindi maitatangging mas epektibo tayo sa pamumuna at pagtutuwid kung ganito tayo. Pagsasagawa, sino-sino ang sa palagay mo ang kailangang punahin at itama sa kanilang ginagawa? Ano-ano naman ang sa palagay mo ay kailangan mo ring itama o ituhid?